Para masarap. Parang pinanakani kubido sa pulna sa Wow, sarap picture niya, no? Napakaganda ng daan. Tumimik ka! Sa concept yan, may pakarwas sa bisikleta eh. Tapon mo. Ko. Wala? Ha? Siyempre yung puti ng ulo mo. Ayan. Start na kami ng trekking. Saan na ba sila? May mag-trail. Papunta sa falls. Wala kaming guide. Bahala na kung saan makarating. Rudy, hindi ba tayo naliligaw? Hindi. Tingin lang sa ulo ko. Yung ulo may globo. Nice one. Oo. Mamaya pa swimming. Dumadive ka dyan, mababaw yan. O Boss Mayo, maganda rito. Next time. Ulitin natin, tama sila Jeremy. Ulitin natin to, yung kasama naman kayo. Saan ka kaya galing? Wala kaming guide. Hindi namin alam kung DIY. tama itong daan namin. Pag ito mali, balik. Sinundan lang namin yung pinanggagalingan ng tubig. Hey. Hey. Nadidinig ko na yung lagaslas ng tubig. So, nadidinig ko na yung lagaslas ng tubig. Ibig sabihin, malapit na kami doon sa mismong falls. Dami yung board na pinuntahan. Maganda. Mag-joyride pa tayo. Idol Jose. Magsama ka ba? Muna ako,
I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes, sir. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Yeah. Lamig. Yan, may bato pa doon. Yes! Ika tatamay ako. Ano lang? Sulit! Ang lamig! Sulit ang 20 pesos mo! Sayang! Di. Okay, alis na kami. Tapos na kaming maligo. At kami kakain naman. Sulit yung falls. Hindi ba true? Sulit na sulit. Ayoko sa falls, gusto ko sa true. Maganda na, malinis, saka malamig. At ang pinaka the best doon, solo namin. Sarap dumaan dito ng lasing ka, no? Wala naman tayo nagdadaanan eh, no? Wala na. Kanya. May bibi, may bibi. Bibi ba yan? Bibi. May pig. Dados. Yan. Nakaparada na yung aming panangalian. Engrande. Pambira. Papatay kami Ah? no? Ang mga kakainin namin. Biruin mo, hinuli pa namin yan. Tuna galing Jensan. Pambihira. Tapos sardines. Saan ba maraming sardinas? Anong probinsya? Nabotas. Nabotas. Youngtowns galing Nabotas. San Marino. Ano? Pinakasikat na daungan, Jensan. Tara na. Jensan. Go. Gutom na si Rudy. Okay. Kontak kasi na Katayin na, katayin. Ngayon tuna. Isang tuna dito para Hindi naman kasi tama yung utak nila kanina pa eh. Saka dapat may leader. Dubol. Kain, gawin mong kalakasan sa amin to, sa aming pagbabalik, sa aming tahanan, ikaw ang gumabay sa amin. Salamat Panginoon. Thank you. Amen. In Jesus' name. Alas! Okay. Abot. Ilang bato na? Meron gulay. Boss, may charity sila rito, puray. Nagpuso ako Sabado. Naman sa YouTube.
Sa YouTube. Parang kung pag kumain dito, Naman sa YouTube. holding bed ang holding bike. Holding bike. Kaya ata eh. Sana meron tayo. Ay, mo sabi yung gandang katawan, ano? Kahit anong daming kain, no? Hindi tumata. Yung maraming magpapalagay. Kasi sayang yung ano nilang hurdon eh. Ayun, malaking grupo na. Sarili nyo, asan? Namuulan.